May gagawin tayo ngayon. Papakita ko sa inyo yung paano gumawa ng kinilaw na tamban, Bisaya version, Davao version. Ito guys, papakita ko sa inyo kung ano ang mga sangkap natin. Okay guys. Ito guys, ito yung mga sangkap natin. Kunting bitchin, ito asin, luya, sibuyas na red onion, tapos pipino or cucumber, tapos itong isda na tamban. Ihiwain pa natin ito mamaya. Ito lemon or citrus, at saka lagyan natin ng mangga na hilaw, pwede rin hinog. Sige guys, umpisahan natin na. 15 minutes later. Guys, babalat natin yung mangga. Sige, mapurol. Guys, gamit ng pipino. Ayan, ginagawa mo. lagay sa Ano na duro? Eh, dili ako dili. bali natin yung laway. One eternity later. Balidaan na. Mga buto-buto. Ginagawa mo. One hour later. Hiwain na natin yung tamban. Wala nang buto eh. Ito
buto man siya, maliliit na pero pag lagyan na ito ng suka, maluluto yung lalambot yung buto. Abangers nito. Abangan mo na lang mamaya guys, pag timpla natin nito. Okay guys, Five hours later. ito guys, hugasan muna natin yung isda. Hugasan, pipigaan muna natin ng suka. Mawala yung lansa. Tapon muna natin ito guys. No, una, asin. Tapos itong kitchen. Hindi lang yata ito eh. Yan. Next, itong sibuyas at saka luya. Maraming luya. Hangga. Tapos, lagyan natin ng suka. Suka. Mix natin, mix. Sunod natin yung lemon. Lemon, citrus o kalamansi. Guys, mix natin ulit. Depende na to sa mga panglasa nyo guys ha. Gusto nyo ng maalap-alap, dagdagan nyo lang ng asin. Para sure, tikman muna natin guys.
Yan. Yan na yan. Namis. Tingnan mo natin yung suka. Yan. Sunod natin yung pipino. Daming pipino. Guys, pipit na natin. Kala. Mix natin yun guys. Para ma-mix yung pipino. Guys, ano guys? Guys, ito sili optional na to guys ha. Kasi may taong hindi ayaw ng sili. Babaw. Yung siling violet. Guys, yung finished product ng Kinilaw na Tamban. Ready to serve na to guys. Ready to eat. Ito yung kanin guys. Ayan. Okay. Sige guys, hanggang dito muna. At hanggang dito na lang muna itong video. Hope you like this. Guys, lagay ko yung mga sangkap sa description. Okay guys, bye bye.